ating lakambini photogenic, Patricia Basilio. Mari ka na bumulong. Ang kanyang napiling salita ay kagutuman. Wala na? Pagutuman. Pagutuman ang isa sa pinakamalaking problema ng bansa. Kaya maraming Pilipino ang nagugutom dahil sa kakapusan sa buhay. Kaya ang ibang mga mag-aaral ay naapektuhan ng kanilang pag-aaral dahil sa kumukulong tiyan.